Yeah, kagabi ito yung snowstorm, result ng snowstorm sa amin. So may pile na ng ano dyan, snow, ayan no. And yet, ngayon namang umaga, it's gonna be warm day. Very clear ang sky. Kaso mo, I receive a call from my daughter na nabangga siya ngayong umaga. And thanks be to the Most High kasi hindi naman ganun ka grabe yung pagkakabangga. Siya daw nakabangga kasi madulas. It's too slippery right now talaga, grabe. Grabe ang storm kagabi. Tapos ito ngayon, it's sunny day. It's going to be sunny day. Actually, the time is already 9 o'clock in the morning. So parang ano pa lang yun, 6 o'clock. Kasi labas pa lang yung araw. And maybe a little later, mag-thaw yung ibang mga snow namin dito. Yun ang mahirap dito pagka winter sa Canada. Nakakatamad pumasok pero kailangan pumasok dahil walang dato, ang bills hindi naman na-stop. Diba? Yung pambayad sa bahay, pambayad sa mga cellphone and etc. Kahit masama ang panahon, kailangan pumasok kasi no work, no pay nga dito. Anyways, yeah, ito yung malungkot na araw ngayon sa amin. Pero last year, it was even worse. Kasi nung last year, yung ano na yan, yung bunto ng yellow na yan, this one, that one, ito, hindi yan ganyan karami, kundi it's gonna be like this, almost natatakpan na yung bintana namin ng snow. Pero ngayon medyo okay. Hindi ko alam kasi uumpisa pa lang eh. January is the peak ng winter season dito. Hopefully hindi siya ganun ka-worse, hindi siya ganun kadaming snow. At saka malamig. Ang lamig, isa pang nakakabahala pagka lalabas ka na wala kang sasakyan. Walang choice kundi maglakad. Actually, ang aking work, kung yung building na yan, ito yung building na yan. About 7 minutes walking kasi ako naman ay may edad na. So, I have to walk. Kung lalakarin ko siya, lalo pag ganito may snow. Siyempre, dandahan yung paglalakad. About 7 minutes, nandun na ako sa work ko. So, yun yung advantage ko dito kasi very close lang yung bahay namin sa work. Yung dalawang anak ko, yung isang anak ko who is working in the east, kailangan niya mag-travel. So, siya yung nagdadala ng sasakyan. Yung isang anak ko naman, walking distance din siya pero doon siya sa may he's working in McDonald's naman. Pero minsan nagpapahati din siya kung kasabay niya yung kapatid niya. Kung hindi naman, naglalakad din siya. Pero talagang full gear siya na yung well coated siya ng kanyang mga winter jackets. Ay, yun naman ay sanay talaga sa malamig. Anyways, yan po ang buhay namin dito. Kwentong OFW. Maraming salamat po. And more of my kwento. Balang araw, one of these days, kukwentohan ko kayo kung paano ako nakarating dito sa Canada. Way back in 2009 ay napakasalimuot. Masalimuot nga ba? Oo. Kasi marami tayong pinagdaanan bago ako naging PR. Okay, maraming salamat po. Have a blessed day, everyone. Please like, subscribe, and share kung may time din po kayo. Nag-umpisa pa lang po ako sa aking YouTube channel. Actually, matagal na yung YouTube channel ko, pero ngayon medyo kailangan seryosohin ko na.
siniseryoso ko na ng kaunti. Kaunti pa lang. Thank you po. Have a good day.